Again, welcome class for our second meeting session for this subject, Physics for Engineers. Today we will be talking about Newton's laws of motion. Okay? So I already sent this slide earlier, siguro mga around 9:30 na. I forgot pala to post it on Google Classroom. So i-check out nyo na lang. Kahit ngayon, i-check out nyo kung naka-desktop kayo para all, throughout nung lecture, meron kayong pwedeng paglagay ng remarks. No? Then for your new LMS, I already added all of you, both section, kompleto na yon based from the latest class list last February 1. So nadagdag ko na yung mga wala pa last time. Wala pa lang akong materials na na-upload sa new LMS. Pero dun sa Google Classroom natin, updated siya. No? So every time may lecture tayo and then after nun, na-upload ko agad doon sa Google Classroom. No? So if you haven't noticed yet, I've already posted also the copy or the video for the first lecture. So para dun sa mga hindi pa naka-attend noon or may internet problem before, you may visit that. And of course, before we forget, please change your name or rename your ID into your section code underscore your surname first name. Okay? So para later on sa ating photo shoot, madaling makita yung pangalan niyo. Okay? Okay? Let's let's start. So at the end of this session, hopefully matapos natin yung tatlong laws of motion. Pero ito yung mga learning outcomes na hopefully ma-impart natin, no? O ma-take out natin. Yung first one is yung enhance ability to analyze equations of kinematics. So kinematics pertaining dun sa mga problems and equations postulated or theorized by Newton, no? So, kung paano i-apply yan. Then, of course, define yung Newton's law of motion. So, siguro, since high school na science and senior high school, alam nyo na naman siguro kung ilan yung Newton's law. Ilan ba yung Newton's law sa nakakatanda? Tatlo. Yes. Tatlo. So, we have three. Ano? So, we have three Newton's law of Newton. Na minsan, sabi nga dito, most people know na merong tatlo o anong ibig sabihin niya, pero not everybody knows ano yung ibig sabihin talaga niya. Or alam lang natin na yun yung law pero hindi natin ma-i-explain o ma-i-describe siya ng maayos. Or simply, yung iba hindi naniniwala na nag-exist siya or present siya sa environment natin. Okay? So, again, yung slide na ginagamit ko is in PDF form, no? So, yung mga nanditong makikita nyo mga slides, animated talaga siya. Pero since ginawa kong PDF, din siya nagano. Para ma-annotate ko kasi kaya pini-PDF yung ano no, yung slide. Pero yun. Yun lang para advance ano lang info. So, before we go there, we have to define muna yung mga important terms na magiging involved dun sa study natin ng Newton's law. So we have dito yung force and yung vector muna. So nakalagay force and mass. So later may mass tayong de-define mamaya. So nakalagay dito, what is force? So pinaka-simplest definition niya is push or pull. So ito yung required to change an object's motion o yung minsan ito yung ine-exert ng one body to another body para magkameron ng motion. Okay? So kung halimbawa, for example, meron kayong meron ba standing tayo sa harap ng isang wall tapos andito tayo, no? No? Tapos may in-exert, tinutulak natin yung wall, no? So yung in-exert nating force sa kanya o pwersa, yun yung tinatawag nating force. Okay? So, madaming iba't ibang klase ng forces. So, as we progress dun sa study natin, we will be tackling different types of forces and then how one differ from the other. Okay? Then, vector. Pag sinabi namang vector, nag-show siya ng magnitude and direction. So, sa study kasi ng kinematics or itong pinag-aaral natin ngayon sa physics, importante na dapat specified kung ano yung
direction nung mismong force natin. Ano ba yung ibig sabihin yung magnitude? Yung magnitude is yung number kung o yung measurement kung gaano kalaki yung puwersa, no? And then direction kasi halimbawa dito sa pinag-uusapan natin ito, dito ka, no? Halimbawa ito yung origin ng ano mo. Sabihin natin meron kang Cartesian plane diyan, no? Yun yung Cartesian plane. Nagma-matter yung direction kasi kung halimbawa ah, may acted force o may external force na papunta dito sa left side niya. So, kung direction pinag-uusapan natin, dapat yung force na to is magiging siyang negative, no? Kasi oppose siya dun sa positive sense nung force natin which is to the right, no? Ganun din kapag halimbawa meron tayong table, no? Then meron tayong mga libro sa ibabaw niya, no? Ano ba, libro. Yung book natin, nag-exert siya ng vertical force. So, yung bigat niya, nag-exert siya ng weight, no? Tatawag nating weight. And then, since downward siya, so ibig sabihin, negative yung force niya, no? And then, para ma-retain siya dun sa position niya yun, para walang movement, so later on i-specify yon, meron siyang nagre-resist na force dito sa ilalim. Ang tawag ay um, normal force. So later i-discuss natin yung normal force na yan. Pero for now, ang inaano ko lang is yung importance ng vector na when talking about Newton's law of motion, napakahalaga ng direction, no? So kung halimbawa, binigyan ka ng mga direction lang, no? Meron kang F1, F2, F3, tsaka F4. So paano mo kukunin yung summation niyan? Pag pinakuha sa yung summation niyan, yung summation niyan ay F1 plus F2. Tapos since itong dalawa is opposed ng direction, no? So dapat minus siya. Minus F4. Okay? So nagmamatter yung direction. So isang important note din, ang pwede lang magkamero ng combination or yung magsama or magkamero ng summation which will be introduced later on din naman sa subject natin is yung horizontal forces lang kung horizontal, tapos mga vertical forces lang kung vertical, or moment lang kung moment. So, dito papasok yung mga equilibrium equations na tinatawag, no? So, pag sinabi equilibrium equations, okay, sinasabi lang niya, summation ng forces, lahat sa horizontal ay equals to 0. Summation, lahat ng forces sa vertical ay is equals to 0. Kasi yung last is summation ng moment. So, later on, yung moment, i-define natin yan. So, kung ngayon hindi pa siya naiintindihan, okay lang. Is equals to 0. So, yung kailangan, ang pagsasamahin nyo lang, horizontal sa horizontal, vertical sa vertical. Okay? Pero halimbawa, tanong, paano po sir pag may naka-inclined, no? So, pag may mga inclined na forces, ang ang goal sa kanya is i-resolve mo siya into component, no? So, bago siya magkamero ng ganyang direction, syempre pupunta muna siya to the right ng ganon, then aakyat siyang papunta doon, no? So by applying yung Pythagorean theorem natin, tapos halimbawa may given angle naman to, makukuha mo yung first vertical tsaka fourth horizontal mo. Okay? Pero later on, i-discuss pa natin yan fully. So, ano lang yan, kumbaga, pahapyaw lang kung paano, halimbawa, yung mga curious mind sa inyo, pag nagtanong kung pag naka-inclined or iba yung direction ng force. Okay? So, dito sa pinag-usapan natin, more on two-dimensional lang tayo, no? So, ibig sabihin, X and Y lang tayo. Kasi pagdating nyo ng higher mathematics nyo, yung statics and dynamics nyo, pwede na siyang maging three-dimensional, no? So, 2D lang tayo. So, ibig sabihin, yung plane natin is lang, ganyan lang na direction, XY lang tayo lagi ngayon. Okay? Next. Yan. So, yung force na define na natin, yung
vector na define na natin. Now, we proceed with mass. Okay? So, si mass daw is a measurement of how difficult it is to change the object's velocity. Okay? So, mass, so ibig sabihin ito yung timbang, no? So, pero ito, regardless nung tinatawag nating um, pull ng gravity, no? Kasi mamaya malalaman nyo, may mass tayong tinatawag, meron din tayong weight. So, ano yung pagkakaiba ng mass sa weight? So, si weight kasi is a force na, pero si mass is a characteristic lang siya ng mismong object natin. So, property siya ng object. So, halimbawa, mass ko 85 kilograms, yun yung characteristic ko as an object. So, mass, kung mga measurement lang yun, kung um, halimbawa may mag-apply ng velocity sa akin, yun yung reference ko na measurement or property sa akin, no? And then, inertia is yung resistance naman ng body natin to change in velocity. So, another property din siya ng mass na si inertia is hindi force. Okay? So, parang si mass din siya. So, nag-exist siya dun sa body. Pero the more na uh, kumbaga ito yung response ng katawan mo sa sa outside forces na pwedeng ma-apply sa iyo. So mass is a measurement of an object's inertia. Okay? So yun yung ano niya, yung pinaka pagka-connect ng dalawa na si mass daw is yung measurement ng object's inertia o yung capability ng object na mag-resist ng velocity or ng pagbabago sa daloy. Okay? Sa velocity. Okay? Okay, so let us go with Newton's law. Ayan. So dun sa animated, tumitingala dun si Newton, no? Okay? So a little background about Newton. So Sir Isaac Newton, born 1643, died in 1727, is an English scientist and mathematician famous for his discovery of law of gravity and also the three laws of motion. Okay? Today, these laws of motion are known as Newton's law of motion and describe the motion of all objects on the scale we experience in our everyday life. So, pinapakita lang nung Newton's law na yung mga laws of motion na na-discover niya are readily observable or we use it every day. Kaya mahalagang mapag-aralan siya, especially sa engineering kasi to understand how the environment works, no? So, ito na actually yung pinaka Newton's law of motion. Pero hihimay-himay natin yan by law, no? So, yung first one, ang sabi, an object in motion tends to stay in motion and an object at rest tends to stay at rest unless acted upon by an unbalanced force. Okay? Then yung next, we have force equals mass times acceleration. Then last is for every action, there is an equal and opposite reaction. So, yeah. So, punta muna tayo sa number one. So, namnamin natin yung number one muna. Okay? Newton's first law. So, an object at rest tends to stay at rest, and an object in motion tends to stay in motion unless acted upon by an unbalanced force. So, anong ibig sabihin niya? So, basically, ang sabi dito, an object will keep doing what it was doing unless acted by an unbalanced force. So if the object was sitting still, it will remain stationary. If it was moving at a constant velocity, it will keep moving. It takes force to change the motion of an object. So anong pinakamagandang example niyan? Yung balikan natin kanina yung table natin. So meron tayong table, no? Yung table natin. Then meron tayong pile of books, no? So si pile of books natin diyan, makikita nyo, nagstay lang siya at rest. Ibig sabihin, kung di mo siya ginagalaw, hindi mo siya tinulak, andyan lang siya sa posisyon na yan. Okay? Pero bakit nandun siya sa posisyon na yan? Kasi, ibig sabihin, balance yung body niya. Kasi sabi ko nga kanina, itong, itong mga libro natin, may characteristic siya na mass. Okay? So, meron siyang bigat.
Pero meron siya kanya nag-exert na force. Yung force na yun tinatawag nating weight. So si weight is a property or defined as yung product ng mass times the acceleration due to gravity, mg. So ito, dapat matandaan nyo na to as early as now, na lagi ang value niyan is 9.81 meter per second squared. Pag sinabing acceleration due to gravity. Okay? So pag sinabing acceleration due to gravity, 9.81 meter per second square yung lagi yung value niya. Then para makuha natin si weight, na yun yung force na nag-act doon sa object natin. Ang object natin dito again is yung book, no? Kailangan kunin natin yung value ng mass, then times natin doon sa mismong gravity. So let's say sabihin natin yung weight ng libro mo is sabihin natin 2 kilograms siya. Okay? So kung 2 kilograms siya, ibig sabihin may makukuha value ng weight. Ang weight mo magiging 2 kilograms times 9.81 meter per second squared. Okay? So pag binang-multiply mo yan, you will have, so 9.81 times 2. So we have 19.62. Then yung unit niya magiging kilogram times meter per second squared. Ngayon, anong meaning yung meter per yung kilogram meter per second squared? So 1 kilogram meter per second squared is equivalent siya sa 1 newton. Okay? So may unit na nakapangalan na sa kanya. So yun yung tawag doon sa unit ng force, newton, no? Or minsan denoted lang siya as by capital N. So ibig sabihin, itong 19.62 natin na unit ng force is yan yung value ng weight natin dito. Okay? Ngayon, para mag-stay siya dun sa lugar niyang yun, kailangan merong nag-o-oppose na force sa kanya. So yun yung upward direction ng force. So may force dapat na paakyat sa kanya, no? So yung table, syempre may nagpo-push sa kanya, kailangan merong kailangan ibalik niya yung pwersa na yun dun sa libro, no? So yung pwersa na yun tatawag nating normal force o FN minsan, ano? Tawag yung normal force. Itong normal force na to is acted perpendicular dun sa ano natin. So ito yung table natin, no? Nag-a-act yung force na yan dun sa naka-perpendicular. Sabihin naka 90 degrees, no? Kaya perpendicular ang tawag. Okay? So since meron tayong balance force o parehas na value, itong Fn natin dito for this problem 19.62 din newtons. Okay? So since meron tayong pag kinuha natin halimbawa summation ng forces vertical. So pag kinuha natin 'yon, ibig sabihin yung Fn minus W kasi negative siya downward is equals to 19.62 newtons minus 19.62 newtons. So ano mangyayari doon sa summation ng forces natin? Magiging zero siya. So meaning, balance siya. Kaya hindi gumagalaw yung libro natin. Ngayon, yung babalik tayo sa Newton's first law of motion, mag-i-stay siyang ganyan hanggat walang ibang puwersang nag-a-act sa kanya. Okay? Pero ngayon, kung halimbawa mag-introduce ka ng bagong force, halimbawa si book, move ko lang to ha. Okay? So, halimbawa, meron ka ngayong pwersa ngayon na in-apply dito sa side niya. Tinulak mo siya papunta doon. So, ano mangyayari doon sa libro natin? Diba, tendency ng book natin, pag tinulak natin, mag-move siya papunta dito, no? So, yun yung sinasabi ng first law. Unless merong, since ito is wala naman, meron ditong nag-a-act sa kanyang opposite na force, yung tinatawag nating friction, pero hindi siya ganun kataas para pigilan yung movement, no? So since nagkameron ng unbalanced force o
kapag tiningnan nyo dito, wala naman tayong naka-act dito na ganyan kasi wala naman tayong surface dito eh. So halimbawa may nakalagay ka ditong ano, halimbawa may hollow blocks ka diyan na sobrang bigat halimbawa. Possible mag-act din siya ng normal force papunta dito, no? Pero since wala 'yan, magkakameron ngayon ng movement yung book natin. Na yun yung sinasabi ng first law, no? It will unless acted by an unbalanced force, ito yung unbalanced force na natawag natin, mag yung book natin is naka-stationary lang siya. Okay? So halimbawa paano naman daw yung sinasabi niyang it will keep moving on a constant speed, no? So halimbawa meron tayo namang sabihin natin meron tayong bola, no? Okay? Tapos um, paano ba? Halimbawa yung bola pinagulong mo sa smooth surface, no? Pag sinabing smooth surface, masyadong makinis, walang friction, ano? So, walang puwersang pumipigil sa kanya. So, halimbawa, tinulak mo siyang nagro-roll yan, ano? Ayan, sabihin natin, nagro-roll yan para mukhang gumagalaw, no? So, since smooth surface yan, itong ball na to will keep moving, pero will keep moving ng malayong direction, pero titigil pa din siya, no? So medyo contradicting tong ito. Although same yung velocity niya, halimbawa, yung movement mo, ito halimbawa gumagalaw siya halimbawa, no? Halimbawa gumagalaw siyang ganyan. Although same yung velocity niya, at some point kahit gaano kadulas yung nasa ground natin, titigil pa rin to, no? Titigil siya dahil bakit kaya? Ba't kaya siya titigil? Kung wala halimbawa pwersang umaano sa kanya, sa tingin nyo, ba't siya titigil? Friction po. Len? Hindi, i-assume natin na zero yung friction natin. Kumbaga, wala Sir, talagang kasi antay po yung surface na inaano niya. Yung ginagalawan niya po is antay po yung surface. Pero according dun sa ano ni Newton, moving at a constant velocity siya. So, it will remain moving unless acted by ano. So, kahit sabihin natin ito, 'di ba, horizontal yung ground natin, pero continuous pa din yung paggalaw niya. Pero since nasa Earth tayo, yung maisip nyo na bukod sa friction dito sa ilalim, meron tayong ano pang force na pwedeng pumipigil sa bilis niya. Yung meron tayo, Gravity po. Yes, marami po. yun, meron bukod dun sa 'di ba, ito yung weight ng ball, ito yung sa normal force na, meron din tayong air, no? Na pumipigil din dun sa mismong ano natin, no? Dun sa mismong puwersa natin. So since meron tayong air resistance dito, no? Hindi magiging valid yung sinasabi dito ni Newton, no? So saang scenario kaya pwede maging applicable tong kay Newton na to, na it will keep moving. So dapat sa walang air para wala siya sa smooth. So pinakamagandang example niya is saan? Vacuum. Sa space po. Sa space, no? So ang pinakamagandang example niyan is of course yung sun at earth natin, ano? So halimbawa ito yung sun natin, ito yung earth natin. Alam natin na si earth nag-orbit around the sun, no? Pero pansin nyo, wala di bang walang air resistance doon, walang friction. Napapansin nyo si earth 365 a year siyang nagre-revolve dito. At least 365 days siya nagre-revolve dito sa sun continuously. So dito nag-a-apply yung sinasabi na yon. So unless wag naman sana ano na may outside force na mag-ano sa earth. So laging si earth is magre-revolve dito. 'Di ba? Lagi naman gumagabi, lagi naman umaaraw. So ibig sabihin, nagki-keep lang ng moving yung mismong object natin, yung earth. For this example, ang object natin is si earth. So may weight siya, may mass siya, may weight, no? Pero walang other forces na pumipigil sa kanya.
Or let's say for example, wala mga ah, tawag nito, bulalakaw na ano, okay? So, kita nyo, for over 1,000 of years, hindi natin alam kung ilan, continuous pa din ang pag-revolve niya dun sa sun. So, it will keep moving unless acted by an unbalanced force. So, doon papasok yung isang definition na yan ah, ni Newton, no? Okay? Nagigets po ba yung first rule? Yes, sir. Okay? Haba. So, yun din. Kasi kung halimbawa itong tinatawag nating smooth surface, no? Kasi kahit anong gaano kadulas pa yung surface natin, in reality, laging may friction yan kahit gaano kaliit, no? So eventually, pag nag-roll ka ng kahit anong bagay, kahit anong ano niya, mag mag-i-stop pa din siya at some point. Kahit hindi siya forever gagalaw, no? Kasi kahit i-test mo siya sa talagang meron ka ng environment na control mo yung friction, meron pa din siya, mahirap pa din i-prove yung gusto niya sabihin na yung tungkol do sa velocity. Unlike dun sa ano, dun sa isang sinabi niya na yung kapag at rest yung bagay, unless may external force kang in-apply sa kanya, hindi siya magstay lang siya stationary. Okay? So, dito, ano ba ibig sabihin ng unbalanced force? So, yun yung sinasabi natin, yung kanina pang unbalanced force. So, if the forces on an object are equal and opposite, they are said to be balanced. So, yung meron na tayong normal force and then meron tayong weight. Kung example natin, itong sa libro nga. So, the object does not experience change in motion. So, if they are not equal and opposite, then the force are unbalanced and the motion of the object changes. Okay? So, let's say for example, si libro, so, sabihin natin, sobrang ano na niya, sobrang bigat na niya, no? So pag hindi na kinaya ng table natin, eventually babagsak siya, no? So from dito sa initial position niya, magiging final position niya ngayon is yung ground natin kasi nasira na yung table mo. Okay? So ibig sabihin hindi na kayang i-resist hindi na kayang i-push nung table yung book pataas. So magkakameron ng unbalanced force. Nagigets po? Yes po. Yes, sir. Okay? Haba. Opo. So ito na yung mga some examples. So soccer ball is sitting at rest. So para magkameron ng change sa position ng ball, of course, the player has to kick it, no? So yung kick mula dun sa puwersa ng sipa, magche-change yung position ng ball, no? From one place to another. Then another example, kapag halimbawa may naglalaro ng tug of war. So kapag halimbawa equal na equal yung puwersa ng bawat team, ano napapansin nyo, hindi gumagalaw yung center line ng mismong tug of war, no? 'Di ba? Usually may kulay puti siya ditong marking. Sa halimbawa, sabihin natin, ito yung line na pinagbabasehan natin. Pag halimbawa talagang nagkataon na equal yung pinapwersa ng tig-tatlong tao, hindi gumagalaw yung linya na yon. Unless mapagod na yung isang side, eventually mahihila na niya yung buong tali, no? So, doon papasok yung unbalanced force. Kasi nagkameron na ng greater value yung force dun sa isang side other than the other. Okay? So, Newton's first law of motion is also called law of inertia. So again, ang inertia, natawag natin as yung tendency of an object to resist changes in its state of motion o yung sa velocity natin. Ano to resist yung change in velocity. So so the first law states that all objects have inertia. So the more mass an object has, the more inertia it has, and harder it is to change its motion. Okay. So ano ibig sabihin nun? So halimbawa meron tayong compile ng 2 books versus halimbawa sa ilang ba to? So 5 libro halimbawa. So kung halimbawa nag-apply tayo ng same amount of force, no? So syempre, alam natin by observation, mas mabigat yung pangalawang setup, no? Ito. So kung halimbawa same force yung in-apply natin sa kanya, sinong mas malayo ang movement?
Yung kapag Two halimbawa books po. tinulak mo siya, so siyempre yung two And books, two no? books po. Okay? So, yung two books. Kasi, mas magaan lang siya dun sa isa. Kung mas magaan siya, eventually, mas konti lang din yung inertia niya o yung tendency niya mag-resist ng change in velocity. Okay? So, laging related yon sa mass. So, pag halimbawa, let's say for example, um, meron tayong car versus sa truck, tapos gusto mo silang pigilan, o halimbawa, pupunta ka sa harap nila, alin yung mas mapipigilan mo? Siyempre, yung kotse mas mapipigilan mo kasi yung truck mas mabigat sa kotse. Pero kung halimbawa yung kotse, siyempre may tendency masagasaan ka pa din, no? Pero kung halimbawa sabihin natin magkataon na mas malakas ka doon sa kotse, mas mabigat ka doon sa kotse, no? So, may mas mag-govern yung pwersa na i-exert mo doon sa kotse, mapera doon sa truck kasi mas mataas yung inertia ng truck sa'yo, no? Eventually, ano ka niya, mababangga ka lang niya, mabubundol ka lang niya, no? Like pag sa sasakyan, may possibility pa na kaya mo siyang pigilan. Unless talagang yung mismong speed na niya is mabilis, no? Pero kung halimbawa control natin yung speed with regards dun sa position mo, eventually, dahil mas mabigat nga yung truck, um, mas mag-exert siya ng mas malaking force sa'yo. Okay? So more example in real life. So halimbawa daw, powerful locomotive begins to pull a long line of boxcars that were sitting at rest. Since the boxcars are so massive, they have a great deal of inertia and it takes a large force to change their motion. Okay, so the same as the books. They're moving and it takes large force to stop them. Okay? Kung halimbawa nire-require sa'yo magkamero ng same distance. So halimbawa dito, sabihin natin dapat i-move mo siya ng 100 mm, no? 100 mm dapat yung i-move mo sa kanya parehas. Okay? So to be able to move that into a distance of 100 mm from its initial position, kailangan yung force na i-apply mo dun sa second one will be much higher, no? Para ma-move mo siya ng 100 mm. Kasi possible na halimbawa, yung in-apply mo dito sa maliit, yung mangyayari dito, hindi pa siya magkamero ng movement. Okay? So, kung magkamero mo siya ng movement, halimbawa, hanggang dito lang yung change niya. So, hindi mo pa na-meet yung target, no? So, yun yung relationship niya. And then, another example, about on our way to school, a bug flies into your windshield. So, nasa sasakyan ka. Since the bug is so small, it has very little inertia and exerts very small force on the car. So eventually, ang mangyayari kay Langaw, nakadikit na siya doon sa windshield natin. So na namasyal na si Langaw hanggang nadala mo sa school, ano. So ganun lang yung ano niya, ibig niya sabihin. Kasi since mas malaki yung body ng sasakyan natin o yung mismong windshield natin compared dun sa mass o dun sa tendency nung fly o nung inertial force ni fly, de nadala lang siya nung mismong windshield. Okay? So if object in motion tends to stay in motion, why don't moving objects keeps moving forever? So ito na yung uh, kanina no, yung tinutukoy, parang point ko kanina. So things don't keep moving forever because there's almost always an unbalanced force acting on it. So sabi ko nga, yung sa bola halimbawa na uh, ni-roll mo siya sa frictionless na surface, eventually, mag-stop pa din siya dahil due to air resistance na nga, no? Or other, bawa sa wind, bawa kasi may wind din, no? So, pwedeng yun din. Um, yung pag sa vacuum kasi, um, eventually, titigil din siya kasi mawawala na ng, kasi para ma-apply mo yung force, so, kailangan may malaki kang vacuum space para parang ma-prove yung talagang case kapag sa vacuum no? Pero since sa vacuum ang mangyayari, mas mabigat yung object natin. So kung mabigat yung object natin to same velocity, eventually titigil pa rin siya, no? Kasi the more heavier an object is, the more difficult it is to move, no? So
Definitely, pag naka-vacuum ka, kahit walang air, walang friction, dahil na lang mismo dun sa component na lang mismo ng object kung bakit siya titigil, no? So, sabi dito, a book sliding across a table slows down, stop because of the force of friction. Okay? So, yun nga yun. Ulit dun sa knowledge ng iba, yung friction, ibig sabihin, yun yung pinoprocess ng mga surface natin. Kaya yung kagaspangan ba, kung mas madaling sense, no? Yun yung paggaspang, napapansin nyo kung paano tayo, kung bakit gumagalaw ang tao, nakakapaglakad ng tao. Kasi once we step, nag-exert tayo ng force dun sa foot natin, then kaya nagkakameron tayo ng movement kasi yung ground na inano natin, inapakan natin is nag-exert ng force, kaya nagkakameron ng change in position, no? Okay? Kasi kung halimbawa kung walang friction, na nabivisualize nyo sa cartoons na ginagawa kapag halimbawa nasa ice sila tapos tinatry nilang tumakbo or maglakad, nandun lang siya sa position niya. Okay? Wait lang. Nangyari. Hello, hello. Sorry, nawalan ako internet. Wait lang. Eh? Okay na ba? Kita na yung screen ulit? Yes po. Okay. Opo. Saan naputol kanina? Anong dinidiscuss ko kanina? Hindi ko alam kung saan naputol yung inimi ko. Wala na pala akong kausap kanina. Okay, so, basta sa friction, it is yung tendency ng mga surfaces natin to resist any forces na maging in contact sa kanya, no? So, if you throw a ball upwards, so wala naman tayong surface pero bakit tumitigil at bumabalik sa atin yung bola? Kasi presence ng force ng gravity, no? Kasi tendency ng gravity is to pull us to the center of the earth, no? So, yun yung force na nag-exist. Okay, so ito, in outer space, yan, yung kaninang sinasabi ko, no? So, away from gravity and any sources of friction, a rocket ship launched with a certain speed and direction would keep going in that same direction and at the same speed forever. So, parang katulad nung sa Earth nga, so patuloy pa din pag-orbit niya sa Sun as we know it, no? Question, the Earth moves about 30 kilometers per hour relative to the Sun, but kapag daw, when you jump upward in front of a wall, kung nagmo-move yung Earth, ba't di ka nauntog doon sa wall at 30 kilometers per second? Bakit daw kaya? Sa tingin nyo? Okay, so ang sagot kasi syempre both yung wall tsaka ikaw ay nasa earth ka. So ibig sabihin, pag talon mo pa lang, kahit tumalon ka lang sa position mo, hindi talaga tatama sa yung wall kasi parehas kayong nasa earth. Si earth is nagre-revolve siya dun sa sun. So walang kaso yung movement ni earth dun sa positioning ninyo ni wall at nung tao kasi um, nung before pa lang magkameron ng change sa position mo, or before ka tumalon, nagkameron ng movement ang earth, no? Kaya hindi nag-i-slam sa'yo um, yung mismong wall natin, ano? So another question, hindi pala nasama, naka-hide. Okay. So basahin ko na lang. So what is the relationship between mass and inertia? So kanina nga nabanggit na natin, ang measurement ang relationship niya is yung inertia is yung capacity ng object natin to resist yung velocity natin, no? Yung inertia. So pero si mass is a measure of how much yung inertia natin dun sa object. Okay? So sabihin, kung mabigat yung object, malaki yung inertia.
Okay? So, ibig sabihin si mass yung nagdi-dictate kung ano yung inertia ng isang object. Pero si inertia by force, no. Dahil si inertia is a property lang siya ng matter, no? So, every object or every something, every example na maisip nyo is merong inertia. Pero, hindi lahat, pero yung inertia is hindi laging nag-a-act sa isang example. Paano ba ma-distinguish yun? Kung basta may component siya basta may matter dun sa object, meron siyang inertia. Yun na lang. No? So kung may matter siya, ibig sabihin may mass siya. So kung may mass siya, so meron siyang inertial property. Basta hindi siya force. Okay? Then, okay. So, before we proceed dun sa number 2, okay ba tayo dun sa number 1? Okay na tayo? Hello? Okay. Yes Yes po, po. sir. Yes po. Yes po. Okay, next, we go to Newton's second law of motion na yung force daw na is equals daw siya sa mass times acceleration. Okay? So, pero ano ba ang tatawag natin acceleration? So, si acceleration is a measurement of how quickly an object is changing speed. Okay. So, in other cases, si acceleration is defined as um, nakukuha siya as yung change ng velocity over change ng time. Okay? So pag halimbawa ang isang bagay, halimbawa yung bola natin, is moving in a constant speed. So constant ang speed, so meaning walang change. Wala tayong change sa velocity. Anong ibig sabihin? Anong value ng acceleration natin? Anybody? Pag constant ang speed, ang velocity, anong value ng acceleration? So si itong nakalagay dito na triangle, so meaning niya change, no? So ibig sabihin, yung change in velocity, yung final velocity minus yung initial velocity niya over time, yan yung mismong formula ng acceleration. Pero anong value ni acceleration kung parehas ang value ni final velocity at ni initial velocity? Zero po. Yes, zero, no? So ibig sabihin, acceleration natin is zero when uh, change in velocity is constant, no? So constant, kung halimbawa 5 meters per second yung final velocity mo, kasi initial velocity mo is 5 meters per second din. So 5 minus 5 over time, no? So 0 over t. So ibig sabihin sa kanya ay 0, no? So ayun, naipasok ko lang yun para dito sa acceleration kasi nga acceleration is a measurement of how quickly an object is changing speed. Okay? So, yan yun. So, force times acceleration. So, si acceleration, further define lang natin. An unbalanced force causes something to accelerate. Okay? So, kung halimbawa merong acted force, halimbawa may doon sa bola, 'di ba? Para kung pinagulong mo siya, ito yung bola, para gumalaw yan sa surface natin, mag-exert ka ng force, syempre, no? Since may in-exert ka ng force sa kanya, eventually magkakameron siya ng acceleration. Bakit magkakameron ng acceleration? Kasi kung halimbawa, from initial point dito, yung hindi hawak-hawak mo lang siya, yung initial velocity mo, of course, ay zero. Okay? Pero as we go along sa path, halimbawa, ito yung target na magiging position ni ball nakasunod, no? So ito yung final velocity natin. Dapat may value yan. Kasi may certain time, ito yung distance niya, no? Then may certain time na na may lilipas na oras para makapunta siya doon, no? So later on sa further discussion natin, solve natin yung mga values na yan. Pero ngayon, i-explain lang na natin na since meron tayong unbalanced force, meron tayong acceleration dyan. Okay? So since magkakameron ka ng value ng VF, sa formula mo ng A na VF minus VI over T, so ito magiging 0 lang to. So magkakameron ka ng value na VF over T, kung ano man yung value na yon. So definitely meron kang acceleration. Okay?
So, a force can cause motion only if it is met with an unbalanced force. Of course, kasi kung halimbawa yung friction mo is the same lang din ng unbalanced force mo dito, yung applied force mo dito, so ibig sabihin mawawala ng movement. So, hindi siya magkakameron ng acceleration, wala din siyang velocity. Okay? So, forces can be balanced or unbalanced. So, depends on the net force acting on the object. Okay? So, the net force or the sum total and direction of all forces acting on an object. Okay, so yung net force always causes acceleration. Okay, so let's say for example, meron tayong friction force, no? Usually denote ng FF na ganyan, ano? Ibalik lagyan natin ng value. So halimbawa, meron tayo dito applied force na 10 kilonewtons. Tapos meron tayong friction force na 2 kilonewton, no? Okay? So para makuha si net, kailangan kunin natin yung lahat ng forces na nag-act sa kanya. So meron tayong force, applied force, tsaka yung friction force. So para makuha yung friction net o yung neto nila, so ibig sabihin lahat ng to the right, positive, so yung F natin, minus yung to the left o yung friction force natin. Okay? So dito magiging 10 kilonewtons minus 2 kilonewtons, meron tayong 8 kilonewtons. So yung itong net force natin na to, ito yung magkakos ng acceleration. Okay? Kasi yan yung hindi na balance ni friction force. Kumbaga yung 2 kilonewtons na kayang i-oppose nung ground natin. Pero may natirang 8 kilonewtons na force. So yun lang yung magiging force na magbibigay ng velocity dun sa body natin, na since may velocity siya, magta-travel siya to a certain time, magkakameron ka ng value na acceleration. Okay? So, balance versus unbalanced force. So, ayan nga, meron tayong to the right, and dito, to the right, tapos to the left, is equals to 0. So, ibig sabihin, nag-balance siya kung nag-equal sa 0. Yung net force natin, magiging siyempre, yun yung equal sa 0. So, ibig sabihin, balanced forces cause no acceleration. Okay? Then, kapag halimbawa to, meron tayong mas malaking value ng to the right, bukod doon sa to the left, syempre, matitira to the right. So, ibig sabihin, yung net force natin, mas malaki yung to the right. So, makikita nyo naman dito, yung mas mabigat na bata, tinutulak na to, versus sa mas maliit na bata. No? So, eventually, since mas malakas yung kayang pwersang ibigay nitong isa, ang tendency ng body, ng box, is pumunta dito. No? Yung bata is sumama dun sa body, papunta sa right. No? And then, kapag halimbawa, same ng direction, nagtulungan yung dalawa, naitulak yung box, so, makukuha nyo na ang net force natin is to the right. So, since nagkameron tayo ng to the right or to the left na direction, meron tayong unbalanced force na eventually yung box magkakameron ng acceleration kasi nagkameron ng velocity. Okay? So, what does F is equals to ma mean? So, force is directly proportional to mass and acceleration. Okay? So, yun yung tandaan nyo dyan sa anong yan, no? Directly proportional to mass and acceleration. So, ano ibig sabihin pag directly proportional to mass and acceleration? So, sabi nga, pag meron kang ball, um, kapag halimbawa, um, meron kang ball, so kung may mass yan, no? So, makukuha mo yung force sa kanya by multiplying kung ano yung acceleration niya, no? So, yung FMA niya. Okay? Ngayon, kung halimbawa may another ball ka, tapos naging twice yung mass niya, no? Ano mangyayari dun sa force niya? Ano yung magiging value ng force? Magiging double din, no? So, twice as big, no? So, magiging itong 2ma. So, nag-twice yung value mo nito, no? Halimbawa, ito F1, ito ay F2. So, pwede kong sabihin na si F2 ay equal sa 2 times ng value ng F1. Okay? Kasi yung value ng F1 ay MA, meron kang MA dito, kaya F1 pwede mong substitute doon. Okay? Yun yung ibig sabihin ng directly proportional. So, ibig sabihin, any change sa mass or sa acceleration, yun din yung mangyayari dun sa force. So,
So kung halimbawa yung mass mo naman mas lumiit, naging kalahati, yung force mo eventually magiging kalahati lang din. Okay? Pero ang constant dito acceleration kasi ibang usapan pag acceleration yung nagbabago, no? So kapag halimbawa naman yung acceleration ang nagbago, um, base doon sa equation, meron ka pa ding twice nung force nung bola. Pero ayan. So in other words, small force is equals to small acceleration. Kasi syempre, kung maliit lang yung pwersa, maliit lang yung movement. Okay? Let's say for example dito, lalo dito, kung halimbawa dito sa car, kung halimbawa isang tao lang yung tutulak diyan, hindi yan gagalaw, no? Pero pag halimbawa sabihin natin 5 tao yung tumulak diyan sa car, magkakameron ng acceleration, magkakameron ng movement, no? Okay? So kapag ayan nga, pag halimbawa large yung force, large acceleration. So if you push twice as hard, it accelerates twice as much. Okay? So acceleration is inversely related to mass of the object. So bakit daw? So sabi, kapag halimbawa ganito, kapag nagbago yung mass pero um, pinag-uusapan natin yung acceleration, ang mangyayari, pag mas malaki yung mass, tas malaki, same yung value ng force, pero malaki yung mass, yun nga, mawawala ng movement. So parang yung example ko to kanina, no? Yung sa bawal sa kotse tsaka sa truck. Okay? So since mas malaki yung mass niya, mahirap yung same force na in-apply mo sa both car and do sa truck, hindi sufficient yung para dun sa large truck para magkamero ng acceleration na kasing laki nung sa kotse, no? So ibig sabihin inversely related siya. So ibig sabihin pag tinanong agad na bawa may object applied with the same value of force but different in mass, what is the effect dun sa acceleration, no? So depende dun sa ano, kung halimbawa ang given is twice as large nung mass, eh ibig sabihin yung acceleration is twice as much dun sa mas maliit na mass. Okay? So if you double the mass, you double the force. If you double the acceleration, you double the force. Okay, yan yung sa unang part na sinabi natin. Pero pag dinoble natin ng mass, tapos dinoble natin ng acceleration, ang mangyayari based from the formula, magiging quadruple na yung force natin. Okay? And then, the equation basically means that the force of an object comes from its mass and its acceleration. So, depende dun sa magiging value ng mass and acceleration. So, ito napakita ko na to na nagkameron ng unit si Newton mismo, named after him, na kapag ang kilogram, meter per second squared, may nakita kayong ganyang unit, equivalent yan sa 1 Newton. Okay? So, high mass. So, something very massive, the changing speed very slowly, like glacier, no? Can still have great force. Kasi, di ba, halimbawa ngayon, gawa ng global warming, nagkakameron ng um, yan, yung pag-melt ng snow. So, tendency niya, halimbawa sa mga mountains, no, nagkakameron ng, ano tawag doon? Glacier na nga ata tawag doon, yung parang movement ng ice na sabay-sabay silang bumababa, no? So, although napakabagal niya, pero yung impact niya sa iyo pag natamaan ka, possible na mamatay ka, no? Kapag natabunan ka niya. Kasi massive nga siya, very high yung mass niya. Pero yung force na dala-dala niya malaki. Okay? Low mass, something very small pero napakabilis naman. Malaki yung force niya, no? So like a bullet, no? So like for example, isang example is yung bawat chalk. Yung chalk halimbawa nilagpak mo siya from a higher level, no? Halimbawa sa mga sabi natin 50 story na building, no? Tapos ilagpak mo yung chalk mula sa doon, no? So let's say wala tayong air, walang air resistance. So talagang nabawa pull lang ng gravity. So
yung chalk na yun pwedeng makabutas siya ng ano no, ng roadway, no? Although maliit lang na butas, pero since maliit nga siya tapos napakabilis nung speed niya, mabilis yung acceleration niya. So, base dun sa formula pa din natin na F is equals to ma, no? So, yung acceleration mo sobrang mataas, no? Although yung mass mo maliit, no? Kung mataas yung acceleration mo, malaki pa din yung force na makukuha mo, no? Kaya kaya niyang ma-penetrate yung ground. So, isang example lang yun ng low mass. Okay? So, in summary, nung sa second law, the acceleration of an object is directly proportional to the net force and inversely proportional to its mass. Okay? Again, pag sinabing inversely proportional dun sa mass, kapag halimbawa malaki ang mass, maliit ang acceleration. Okay? So, the higher the mass, the lower the acceleration. The lower the mass, the higher the acceleration. Yan yung tinatawag natin inversely proportional. No? Kasi sasabi naman ditong directly proportional is kapag mataas yung mass, tapos constant lang yung acceleration, si force mag-increase. Kapag constant yung mass, then may mataas kang acceleration, mataas pa din si force. Then kapag si mass is nag-increase, then si acceleration is nag-increase, si force is syempre tataas din siya, no? So kung any changes dun sa dalawang property natin na mass and acceleration will give an increase or a decrease dun sa force natin. Okay? So basta tandaan nyo lang na force is equals to mass times acceleration. Okay? So paano naman ngayon magwe-weigh in yung weight na tinatawag natin? So sabi nga natin, mass is the quantity of matter in an object, no? Also, yung sabi nga natin sa inertia, um, ano yung weight? Weight is the force of gravity of an object. So, yun yung sinabi ko kanina na equals din siya sa mass times acceleration. No? Kaya yung formula ko kanina nung weight is equals sa siya mass times gravity. So, si gravity is acceleration siya, di ba? Kaya si weight, force yan. Kasi F is equals to M. So, M to. Then si gravity, acceleration pa din yan. Kaya naging force yung weight. Okay? So, yan. Ano yung pagkakaiba ng pag-mass at weight? Kapag sinabi, halimbawa, pag tinanong sa inyo, ah, anong mass mo sa, kung 50 kilograms ka sa Earth, anong mass mo sa weight? Anong mass mo sa Mars? Okay? Pag mass ang tinatanong, ibig sabihin, property lang siya ng matter, ibig sabihin, same lang yung value. Same na 50 kilograms ka din pagdating mo sa Mars. Pero pag halimbawa tinatanong yung weight mo, halimbawa 50, no? Halimbawa 50 times 9.8. Kunin natin yung weight, halimbawa, may mass kang 50, no? So pagdating mo sa Earth, okay, yan. Sa Earth tapos sa Mars, no? So pag mass ang pinag-uusapan, yan. So yung 50 kilograms mo, since property siya ng matter, wala siyang effect sa external, no? Or sa acceleration, sa Mars 50 kilograms ka pa din, no? Pero pag weight ang pinag-uusapan, since yan ay force cause sa mass times acceleration, for this case, acceleration due to gravity, so sabi natin ang G is equals to 9.81 meter per second squared. So ang value natin is ilan? 50 times 9.81. So meron tayong weight na 490.5 newtons or kilogram meter per second squared sa Earth. Pero sa Mars, anong weight natin? Same ba tayo ng weight? Ha? Hindi po. Bakit? Po, Hindi po. Why? iba yung gravity sa Mars. Okay? So, iba yung gravitational pull ng ng Mars. So, ano bang ng Mars?
Ah, yan. So, according to the internet, ang gravity ng Mars ay equal sa 3.711 meter per second squared. So, mas lesser siya sa Earth. So, ibig sabihin, kung sa Mars ang pinag-uusapan, ang weight mo lang sa Mars ay 185.55 newtons, no? So, maganda pala, pagtatanungin ako, weight sa Mars ang sasabihin ko, no? Para mas magaan ako. Okay? So, yun yung epekto ng gravity dun sa mismo equation natin. Okay ba yun? Okay na? Okay na? Question before? So far po. Okay na? Okay? So, solving Newton's second law of motion na problems. So, yung first one, mga step lang to. Draw daw natin yung free body diagram. So, free body diagram, ibig sabihin, sketch ng mismong object natin, no? Tapos kailangan, since free body diagram siya, lahat ng external force na pwede mong maisip sa kanya o nag-a-act sa kanya, kailangan i-drawing mo, no? Then, break vectors into components if needed. So, ito yung kapag halimbawa mga naka-incline na yung forces natin. So, yung components na tinatawag natin, ibig sabihin, in X and Y, no? Or direction na X and Y. Then, find the net force by adding or subtracting forces. Okay? Net force, so, meaning nito is yung F net, no? And then, set the net force equals to MA. So, F is equals to MA. Okay? Note, to avoid negative numbers, always subtract the smaller forces from the larger one. Be sure to remember which direction is larger. So, wag niyong pansinin yung note na yan kasi mas nagpa-prefer ako sa negative sign. No? Okay, so let's say for example, sample problem to. So, a 50 Newton applied force drags an 8.16 kilogram log to the right across a horizontal surface. Okay, what is the acceleration of the log? The force of friction is 40 newtons. Okay. Okay. So meron daw tayong log. Ano ba ang log? So piece of wood, no? So halimbawa ito yung log natin, no? Yan. Yan. Okay. So anong meron dun sa log? Anong property ni log? Meron siyang anong given sa kanya? So ano to? Ano yung 8.16 kilograms? Mas, So Mas. yung Mass po. yung mass Mass ng po. log natin, ano? So meron siyang property na mass. So may mass siya na equals to 8.16 kilograms. Okay? Tapos may applied force tayo na 50 newton. So walang direction or sinabi na naka-incline siya. So laging assumption mo is lagi siyang horizontal muna, no? So, halimbawa ito yung force na yon, force applied equals sa 50 newtons, no? Force 1, tawag yung force 1. Okay? So, what is the acceleration of the log? Pinapaano yung acceleration? If the force of the friction is 40 newtons. So, meron tayong nagre-resist na friction. So, friction is opposing nung direction natin, no? So, si friction dyan, so since meron ng friction, so baka si log is nasa, ano, no? Nasa surface siya, kaya may friction, no? So, assume nyo na lang na vertical yan, na horizontal yan, sorry. Sige nga, gawin natin horizontal. Yun. Yung lag natin ng dito with, ano. Okay, ayan. So, assuming yan, ganyan. Okay, so may nag-a-act daw sa kanya na friction force. So, yan, si friction force na 40.0 newtons. Pinapahanap is acceleration nung lag. Okay? So, para makuha sa acceleration, kailangan, ang formula natin is F is equals to mas time. mass times acceleration or MA. Pero ano yung si F dito? Dapat siya ay F net. No? Pero anong direction? Direction along the horizontal or along the vertical?
Walang di horizontal. Horizontal tayo, no? Kasi bakit magiging sa horizontal? Kasi doon tayo magkakameron ng unbalanced force, no? So makikita niyo yung applied natin 50. Yung kokontra sa kanya 40. So meron na agad kulang o may sobra doon sa 50, no? Unlike kapag halimbawa sa vertical yung isipin natin, si lag meron siyang weight. Anong magiging weight ni lag? Formula ng weight ay Mass times mass gravity. times gravity. So we have 8.16 kilograms times 9.81 meter per second squared equals yan sa 80.04 na 0.5 na lang. 0.05. 0.05 newtons. Okay, so yun yung weight niya. Pero yung surface natin na pinagpatungan ng lag, meron din siyang opposing force. Ang tawag ay, nire-review ko lang kayo nung kanina. Anong tawag dun sa upward force na ini-exert ng ground dun sa normal force, no? Okay? Na ang value is the same nung vertical force natin. Okay? So, same nung weight natin. Dito sa problem na to, same nung weight natin. Okay? So, 80.05 Newton. So, ibig sabihin, kung nagbabalance o walang net yung force natin dun sa vertical, wala tayong movement dun sa vertical aspect niya, no? Ang magkakameron lang tayo is yung movement niya dito sa horizontal. Okay? So, kunin natin yung F net. So, magkakaintindihan tayo na along the horizontal to, ha? Baka, okay? So, yung F net natin will be yung F1 natin. So, assume nyo lagi sa mga ganitong problem, lahat ng to the right, tsaka upward ay taken as positive. Then, lahat ng to the left, tsaka downward, taken as negative. Okay? Yan na lang yung gamitin natin sign convention. Okay? Para meron tayong reference na sign, no? So, kung mag-oppose kung maging ganong direction yung force natin, negative siya. Bawa. Yun. Okay? So, si F1 is to the right, no? To the right natin is assume natin na positive. Tapos yung FF natin, yung friction force natin, to the left. Dito to the left siya. So dapat minus. Okay? Minus FF. So equals yan sa 50 newtons minus 40 newtons. So meron tayong F net na 10 newtons. Okay? Pinapahanap sa atin is acceleration. So based from this formula, paano natin makukuha sa acceleration? Paano natin i-formulate o i-change yung formula para maging in terms of A siya. So, i-divide natin both side by M para mag-cancel out dun sa right side. So, A is equals to F over M. So, yun yung bagong formula natin na acceleration based from dun sa derivation dun sa F is equals to MA. So, acceleration natin is equals to F net over yung mass natin. So, F net natin is 10 newtons all over yung mass natin is 8.16 kilograms. So, acceleration natin is 10 over 8.16. We have 1.225. Anong unit? Meter per Meter second per squared. Paano naging meter per second squared? Of course, kasi acceleration yan, dapat Cancel po meter per second squared. So, yung nasa taas natin, Newton, tapos kilogram. So, pag inano natin ito ay kilogram meter per second meter. squared. Kilogram. So, nag-cancel out yung kilogram, no? Kaya naging meter per second squared. Okay? So, kaya yung sa mga magiging example ko laging naka-display ang unit, no? Kasi in your uh, activities, exam, or quizzes, kapag walang unit, incorrect ang sagot. Ano? Kaya kailangan masanay na kayong nilalagay yung unit. Okay? So, okay tayo dito. Ang sagot natin dito will be ito, 1.225. Yung acceleration ng lag natin
with respect dun sa net force na nakuha natin. Okay? Okay tayo dito? Yes po, sir. Okay? Okay. Okay, next, a tougher example daw. So an elevator with a mass of 2,000 kilogram rises with an acceleration of 1.0 meter per second squared. What is the tension in the supporting cable? Yan, may tension na. So, mahirap nga. Ba't nagka-tension? Wala naman kami pinag-usapan na tension. Ba't ganun, sir? No? Ay, ba't ganyan? Ba't mo lumabas sa ganyan? Wala naman sa example yan. Okay? So, yan. So, pinapahanap yung tension natin. So, ibig sabihin, kailangan madraw natin yung free body diagram natin. So, ito yung elevator natin. Okay? Of course, elevator, kung di nyo pa naisip sa ngayon, no? May may naka-attach diyan sa taas, no? Kaya yan tumataas bumababa, no? So may counterweight yan na kapag pindot nyo yung number sa elevator, yung weight na yon is bababa kaya tumataas yung elevator, no? So sabihin natin may nagpo-pull sa kanya, no? Yan yung pinapahanap sa atin. Meron siyang tension diyan. Kaya nagkamerong what is the tension supporting cable. So, hindi talaga ganyan yung itsura niya in actual. Meron siya, pwedeng halimbawa, meron siyang mga kableng ganyan. Ano? Pero for simplicity ng problem, i-assume natin na ganyan lang yung position ng cable. Tapos yan yung puwersa na ini-exert ng cable, no? Para mag-move yung elevator natin. Yung elevator daw natin may mass siya, no? So, may mass siya na 2,000 kilograms. Okay? Tapos, may acceleration daw siya na ilan. So, ano yung acceleration na yun? So, yung acceleration na yun ay due sa sa ano na yun, sa pwersa na nung mismong movement ng cable, no? So, kung um, okay? So, paano malalaman yung tension ng cable? Okay? So, kailangan ma-identify natin yung forces na nag-a-act sa kanya. So, meron tayong mass, meron tayong anong force nag-a-act pag may mass? Pag may mass tayo, meron tayong Gravity. Force. may force due to gravity which is yung tawag natin ay weight. Okay? So, yung weight na yan equals yan sa mass times gravity. Okay? Pero so, yan yung nag-a-act sa ating force. Ano yung formula natin para sa net force natin? F net is equals to mass times acceleration. Okay? So, ano yung force net natin dito? So, ano yung forces na nag-a-act? So, meron tayong tension sa cable, tapos meron tayong mass ng weight ng elevator. So, since upward ito, no? So, ibig sabihin, sa force net, positive yung tension minus yung weight natin. Is equals siya sa M times A. Okay? So, yung W, sa substitute ko lang, equal siya sa M times G is equals to MA. And then, para maging, um, ano siya, pwede kong i-transpose yung second term sa left side. So, itong term na to, pwede kong transpose sa kabila. No? Kasi, yan yung mga readily available na yung data eh. No? Pwede na natin kunin yung value ng mga yan. Okay? So, pag tinranspose natin, transpose, ibig sabihin, nililipat sa other side of the equation. Okay? Just a reminder, baka nalilimutan. So, tension is equals to MA plus MG. Okay? Then, tension now will now be equals to, so, anong common dun sa dalawang term? Meron siya parehas? Mass. So, pwede mo factor out yung mass as A plus G ka na lang. No? Then, wait lang. Okay, so kung may ganun ka na, pwede ka na mag-substitute. Tension will now be equals to yung mass natin
2,000 kilograms. Then yung acceleration natin is 1.0 meter per second squared. Ito yung binigay doon sa problem na acceleration niya. Plus yung gravity natin na 9.81 meter per second squared. So yung tension natin sa cable now will be anong value? Patry nga kung marunong mag-compute sa calcu. Anong value ng tension natin? Twen 21,620 po sa kilo Newton po. 21,620. Ang unit ay Newton po and Newton. Okay? So, naging Newton kasi kilogram meter per second squared. Then we can change that to 21.62. So, prefixes natin. Nag-move tayo ng tatlo. So, mula dito, 1, 2, 3. Anong prefixes yun? Maging times 10 to the 3. Times 10 to the 3 ay, ito, magiging times 10 to the 3. So, T is equals to 21.62. Tapos tingnan nyo yung table from last meeting. Yung 10 to the 3 ay equal sa kilo Newton. Okay? So, ito na yung magiging sagot natin dito. Okay? Question? Question po? Okay, malinaw? Okay. Okay, so check your understanding. Checking lang your understanding. So suppose daw na the acceleration of an object is 0. Does this mean that there is no forces acting on it? Kapag acceleration daw is 0, ano ibig sabihin? Ibig ba sabihin nun walang force na nag-a-act sa kanya? Hindi po. Meron po. Ano ibig sabihin? Kung yung net force niya, kung yung F net niya ay equal sa 0, hindi ibig sabihin wala na ng force na nag-a-act sa kanya kasi nga may mass siya, no? So, ang ibig nang sabihin, balance yung mismong body natin, no? Kasi pag nakita kayo ng net nyo ay 0, sabihin, balance yung system nyo, yung body nyo. So, meron lang siya ng 0 acceleration pero meron pa din siyang force kasi meron pa siyang weight, no? So, it turns out lang na nung chinek mo yung neto, no? Yung difference ng applied forces, nag-equal siya sa isa't isa. Kaya naging net natin is 0 or yung acceleration is 0. Walang movement pero merong force, no? Next. So, halimbawa, when a basketball player daw dribbles a ball, it floors to the floor and bounces up. Is a force required to make it bounce? Why? So, if a force is needed, what is the agent? No? I mean, when a basketball player dribbles a ball, it falls to the floor and bounces up. Is a force required to make it bounce? Okay? Required daw ba? Opo. Okay? Yes, kasi bakit? So, yes, kasi kapag nagba-bounce, di ba yung bola natin, depende do sa pwersa na ina-exert natin sa kamay, nag-iiba yung direction ng ball, no? Kapag nagbago yung direction ng ball, ibig sabihin, magkakameron tayo ng acceleration or change in position, no? Magkakameron tayo ng acceleration. So, si acceleration lagi kailangan niya ay force, no? So, yung magiging agent dyan, yung parang nakatulong para magkameron ng acceleration yung body natin, ito yung floor natin. Okay? Okay, so I think yung third law will not be enough na yung time natin. So, I'll be posting a recorded video na lang explaining yung third law natin. So, for this
tatapusin na muna natin yung lecture natin sa Newton's first law and second law of motion. No? Yung third law, I will be posting a recorded video na lang about this one. Okay? Okay tayo? Hello? Opo. Okay. Okay po. Okay, sige. So, Opo, sir. this ends our lecture for today.